Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. May pahabol sana si paring Tony Arsenal hindi na umabot eh. Hindi ko nabasa. Sorry paring Tony. Sabi ni paring Tony, one more Yusek, ano po ang kaso ng politiko na ayaw ibigay ang pera ng katutubo na senior citizen sa Bulacan? Meron bang ganun sa barangay? Kung meron, dapat ibigay. At kung hindi, ano yan? May pananagutan sigurado ang barangay official na pumipigil niyan. Kasi if that is intended for a certain purpose, bakit mo pipigilan? Di ba? Minsan kasi may mga may mga politikong pulpul na kapag ka medyo hindi niya nakasama ang isang tao, galit. Halimbawa, yung ganito ay sumama doon sa kalaban niya sa eleksyon. Ginigipit talaga eh. May mga ganyan. Pero sigurado paring Tony may pananagutan ang isang barangay official kapag ka ang mga nakaprogramang pondo ay hindi niya ipatutupad ayon sa purpose nito. Thank you, Mang Jesus Mutok. Yan. Tagasan ka nga, Sir Mutok, Sir Jesus Mutok. Reynaldo Cuevillas, maray na hapon tabi sa imo. Salamat sa paghiling sa tuyang programa. Di ako di ako matunawan doon sa hinayupak na congressman ng probinsya. Ang ganda pa naman sana ng pangalan ng kanyang party list. Sumakay siya sa kasikatan ni Cardo ng ABS-CBN. Huwag na natin pag-usapan yung franchise ng ABS-CBN. Sumakay ang grupong ito sa kasikatan ng siyaw na probinsyano ginamit na party list. Tinanggap naman ng siraulong COMELEC din. Maraming matitinong party list ang nag-a-apply dyan sa COMELEC pero hindi ina-approve. Pero ito, nahango sa isang palabas, ina-approve. Probinsyano, party list. O ngayon, nung maupo, ang hinayupak na congressman, Alfred de los Santos, nanapak ng waiter, kababayan ko pa sa Legazpi. Ayan. Ano man ang kanilang, siguro, hindi na kung may nagkaroon ng, imposibleng makipagdiskusyon ng waiter sa customer. That's very, very impossible. At kayo naman, bilang customer, definitely, kung may hindi satisfied o hindi ka satisfied sa serbisyo, sasabihin mo, di ba? Tatawagin mo nga. Pero ang manapaka ng tao na ang dating ay talagang ipinakita mo na ikaw ay powerful congressman ka, ay that's a height of an arrogance na talagang may patutunguhan ka, Congressman Alfred de los Santos. Isa kang kahiyahiyang congressman. Dapat sa'yo tanggalin dyan sa Kongreso at tinatawagan natin ang pamunuan ng Ethics Committee dyan sa Kongreso na agad itong aksyonan sapagkat this is gonna be a classic example of abuse of power and authority. No? Grave abuse of authority. Kalain mo ano ba yun? Dahil waiter, napakaliit ng tingin mo, sasapakin mo anytime na gusto mong sapakin, hayop ka. Gagong ewan ko sa inyo. Hindi para umiimik itong congressman na ito. Anong paliwanag kaya ang ibibigay nito sa kagaguhan niya? Kababayan ko sa Legazpi, kawawang waiter ng isang food chain. Waiter! Marami pong mga mahirap na mga bata ang gusto makapag-aral. Nagwo-working student para lamang makatapos. Tapos makakaharap ka ng isang siraulo na ako, dude, ako, baka
Baka nagsasyabu ang congressman yan, kaya't nagawa niya yun. Diba? Baka nagsasyabu yan. Dapat yan na pagka ipinatawag sa Kongreso, dapat may nakaabang na tao ng PIDEA na magda-drug test kaagad. Ayun, hindi nalalaman ng siraulong congressman. Tinatawag kong siraulo kasi kung hindi siraulo niya, hindi niya gagawin yung ginawa niya. Siraulo lang talaga ang gagawa nun. Imagine, you're a congressman and supposedly representante ka ng tao, hindi tagapag-api o tagapang-api ng tao. O supposedly you're representing the probinsyano. Dapat kami mga probinsyano kasama sa inirepresenta mo. Pero kaming probinsyano, ikinahihiya ka namin, lumayas ka dyan. Gago ka. Sir Jesus Mutok from Nueva Ecija. Thank you, Sir Jesus, sa pagtangkilik sa ating palatuntunan. At keep on watching. Baka gusto niyo pong sumali sa pinalalaki po nating samahan ng mga barangay journalists. We are creating armies of mobile journalists nationwide. That's why this coming July 20 and 21 will be in Olongapo City. Magtuturo po kami, ang Leader News Philippines, magtuturo po ng mobile journalism sa kabataan sa Olongapo City. That's in collaboration with an organization headed by Ma'am ni partner Eileen Cuevas. Yung ating kasama sa pamamahayag na taga dyan po sa CLTV, Channel 36 sa Pampanga. Yan, taga-Olonga po kasi yan. So, pero ang alam ko, meron mga practitioners na, mga media practitioners na attend sa ating mobile journalism workshop. And we are proud to say that only Leader News Philippines does this mobile journalism workshop. Kami po ang pioneer ng mobile journalism sa bansa. At halos patatlong taon na po kaming umiikot sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Kaya't malakas ang loob ko na sabihin kay Yusek Bobot Dinyo na ipabaya na lang sa amin ng DILG ang Barangay Journalism Seminars sapagkat we are the authority in mobile journalism. We are the Leader News Philippines. At sa pakikipagtulungan siyempre ng ating mga kasamaan sa Philippine Online Broadcasters Association or POBA. Oh, by the way, patuloy po tayo nangingimbita doon po sa mga kasamahan natin na hawig po or katulad po ang ating ginagawa sa araw-araw, online broadcasting. Malaya po kayo at welcome po kayong sumali sa Philippine Online Broadcasters Association. Para po sa detalye, tawagan niyo po ako 0995-148-3605 or puntahan niyo po ang page ng POBA, Philippine Online Broadcasters Association page, FB page, at mag-message po kayo at sasagutin po namin kayo. Salamat by the way sa ating kaibigan si Gladys Mabini. Gladys Mabini ng DZRH Radio natin. Kaka-sign up pa lang. May radio station din siya sa Calapan, Oriental, Mindoro. At kasa-sign up niya lang nung isang gabi as the member of Philippine Online Broadcasters Association. Thank you, Gladys. Kaibigan ko ito. Alright, balikan na po natin ang ating mga isyong binantayan sa maghapon. Kudita daw sa speakership showdown. Posible. Ayon naman kay Congressman Pulong Duterte. Bagitong party list congressman, yun nga, nanapak ng waiter sa Albay. Gagong congressman. 40 estudyante hinihinalang nalason po ng milk tea sa Cavite. Ingat kayo sa mga ganyang inumin. Ano? Foreign workers hihigpitan, di na makakatakas sa pagbayad ng buwis ayon po sa Bureau of Immigration. Kaso naman ng dengue sa Pilipinas lumobo ng 80% ngayong taon ayon po sa DOH. Mayor Isko nag-alok ng 1 milyong pisong pabuya upang mahuli po ang mga holdupper ng bangko sa Maynila. Palagay ko itong holdupper na ito, hindi ito basta mga holdupper. Ito dapat maimbestigan ito ng todo. Palagay ko'y may kaugnayan ito sa magandang ginagawa ni Mayor Isko.
mukhang gustong i-divert ang kanyang atensyon o kaya mukhang gustong ipahiya siya. Ang dami niya kasing ipinakikitang magagandang pwedeng gawin ng isang mayor na hindi ginawa ng kanyang pinalitan. Sapagkat may 5 milyong piso pala araw-araw na nagkagaw. AFP at PNP kumpirmadong first Pinoy suicide bomber ang nagpasabog daw po sa Sulu. O by the way, ang Sulu is still under the martial law. Talagang kahit may martial law, dyan sa Mindanao area, wala Hindi sinasanto po ang martial law, pasabog pa rin. DepEd, magpapatawag naman ng eksperto dahil sa may mga nasanibang estudyante, 30 estudyante raw, sinaniban ng espiritu. Mga pangalan naman ng 3 mga suspects nasangkot po sa shootout sa Batangas, hawak na raw po ng pulis. Senador Bato, hinimok naman ni Congressman Lito Atienza na manguna sa reforma po ng Philippine National Police. At klinika na nagsagawa po ng palpak na LiPo. LiPo, yung mga mga medyo malusog, mga medyo matatabatsing, yan. Gustong magpapayat kaagad liposuction ang naiisip, Alam niyo po, nakakita ko ng liposuction, parang di ko mawari, parang iniimbalsa mo talaga Talagang may tubong ginaganyon sa tiyan, sa mga matatabang parte na, ewan ko kung bago na ang procedure ngayon. Yun yung mga dating procedure. Meron kasi yata ngayon laser type na, Iba na yata. So, ayan, pumalpak. Ewan ko kung namatay po yung pasyente, yung kondito, yung nagpa-lipo. Ipinasara na! At ngayon mga suki, yan, dito tayo sa kabilang camera. Pabor ba kayo o pabor ba ako? O hindi, sa muling postponement po ng barangay elections. Alam niyo po, dalawang bagay. Ang postponement po ng barangay election maganda kapag ang mga barangay officials na nahalal o di kay incumbent ay talagang mga matitino, they serve well their constituents at talagang tunay at sincere pong naglilingkod sa kanilang mga kabarangay. Masama naman kung ang mga nakaupong barangay officials ay mga magnanakaw, mga abusado, mga hindi mo mahanap kapag kailangan mo, at talagang mga politikong-politiko ang dating na barangay level pa lamang, ang kulay politika ay talagang makinang na makinang. Yan ang masama. At ngayon, mga kaibigan, may pahabol pa? Anong pahabol? Sige, nasaan ang pahabol? Dito may pahabol dito. Sino? Sino may pahabol? Sa barangay journalism. Sir, you call me, Sir Jesus. You call me at 0995-148-3605. Kasi ang after Olongapo, we'll move to Clark, Pampanga area. We're preparing for the Asian Games kasi. Then we'll move to Tagaytay, and to Manila area, and to Pasig area. Yun yung mga priority areas na. But if you can help us organize, Sir Jesus, ng mga batang, mas magandang turuan yung mga medyo mga bata-bata pa, mga millennial. Yan, sa ganun, ang lahat ng nangyayari sa Nueva Ecija may ipaalam po natin sa publiko at sa gobyerno. Bueno! Salamat po sa mga sumubaybay sa ating palatuntunan. Thank you paring Tony Arsenal, Richard Duliente. Naku po, ang gwapo at ang galing na sa pagsasalita. Pwede po ba mag-apply? Talaga. Sino ba ito? Richard M. Duliente. Sino to? Richard, taga saan ka ba? Richard. Okay, pag nagkita tayo, isang tasang kape ang sagot ko sa iyo. Thank you, Richard, for your compliment. Salamat po at sa ngalan po ng ating mga nakakatuwang sa paglilingkod sa araw pong ito. Lawrence Anday ang ating broadcast officer under the supervision of our operations and engineer Oliver Lico, creative director Mark Anthony Reynoso da Pogi, Carlo Reyes, our creative producer, ang ating mga tagapag-ulat. Thank you. Thank you, Ron, sa special report mo patungkol sa mga kasapi at kasama sa LGBTQ. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Nakame. Maraming salamat. God bless, Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.
Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.